Oy, good morning, Manay Susan. Thank you. Good morning, good morning.
Ay, mag-like ka po, mag-like. Like. Rambelyo. Good morning, Ate Kapit. Good morning, good morning, good morning. Mag-end lang po ako kasi magluluto na ng ulam. Magluto na naman tayo ng ulam. Asuus. Ginataang asuus. Yan, Ate Kapit. Ito. Oh. Ano bang tawag sa inyo yun, Ate Kapit? Ito. Dito kasi sa amin, asuus eh. Yan. Gagataan namin. Gata na may konting suka. Gataan ko para may ano. Naman yung kamanda. Hello, hello. Hello, hello. Mag-i-end na po tayo kasi magluluto na tayo ng ulam. Bye po, bye bye. Maraming salamat po sa pag-stay. Ate Kape, Ate Joy, Manay Susan, from Value, Silent Blue Viewer dyan. Thank you. Junjun, thank you. Maraming salamat. Pumunta. Kuya Jupat, thank you very much. Yan. Kuya Jupat, Kuya Ibong, Ate Tani, shout out. Thank you sa pagdaan. Ate Kapit, Rose Milan. Meron pala akong ano. Anybody here? Yan, nilagyan kitang jacket, Rose Milan. Para sa iyong pagdalaw uli ay may jacket ka na. Ma'am Rose, kapitbahay USA, thank you very much. Thank you, maraming salamat sa pagdaan sa aking live. Thank you, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Ate Janten Mitch, thank you. Maraming salamat sa inyo. At ako yung mag-i-end na po kasi magluluto pa tayo ng pang-premier. Yan. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Thank you very much po.